Welcome back sa aking channel, Edhz Crocheter and Crafter. Tayo ngayon ay magdi-DIY at gagawa ng craft. Tinatawag natin itong butterfly clip with FOE headbands. Ito po ang ating mga materials na gagamitin. Una, kailangan natin ng panulat, kahit ano po, lapis o anything na pwedeng pang trace. Gunting, DIY na pattern na ginawa ko sa karton na may iba't ibang sukat, FOE o fold over elastic, ito po yung mga ginagamit na panggawa sa headbands. Ayan, iba-iba po yung color na meron ako dito. Tapos glue gun with glue stick, yung thin leather ang ginagamit din sa paggawa ng mga ribbons. Ito po ay may iba't ibang kulay din and designs. Ayan. Okay, pagkatapos iba pang gamit na kailangan natin ay assorted buttons at yung clip. Ayan. Simulan na po natin. Lilinisin ko po muna yung aking working area. Ngayon, kunin po natin yung ating mga DIY pattern para i-trace po natin dun sa ating thin leather para sa butterfly at ribbon. Titingnan ko po kung ano yung magandang pag-partnerin. Yung may mga sukat po ito. 2.5 inches. 2 inches. Saka yung dating ribbon. Yung dati ko pong ginamit na pattern sa una kong ginawang ribbon barret. Simulan na po natin ang pag-trace. Meron na po akong kinat kanina na sukat dun sa ribbon at butterfly. Trace lang po natin siya dun sa likod, yung walang kulay ng leather. Pagkatapos yung butterfly naman. Pwede po kayong gumawa ng sarili nyong pattern. Magdodrawing lang po kayo. Tapos yun, depende na sa sukat. Nagtatrial error po ako dito para makita ko po kung ano yung tamang sukat. Ngayon, gugupitin ko na po yung na-trace kong pattern sa leather. Tatabi ko lang po muna yung nagupit kong butterfly at ribbon. Tapos, meron pa po pala akong isang iti-trace at gugupitin. Ito po yung parihaba na may sukat na 1 cm by 4.5 cm. Pagkatapos, kunin ko po yung gagamitin kong fold over elastic para sa headband. Ayan, ito po ang pipili ako ng kulay. Pink na lang po yung pinikinuhan natin. Para naman po ito sa headband. Elastic po siya. Para kasya po siya sa newborn hanggang 2 years old.
Sumukat po ako dito ng 14 inches. Po yan. Dadagdagan ko po ng 2 inches pa kasi medyo maiksi pa yung 12. Ito na yung ating gagamitin for headband. Next, yung susunod naman, yung may maliit na matitira, kusukat ako ng 1.5 inches. Ngayon, magdidikit na po tayo. Mainit na po yung ating glue gun. Gaya nung una, ingat po sa paggamit ng glue stick. Sa mga bata, magpatulong kay mami at daddy. Lagyan ng glue stick sa likod na gitna ang ribbon at pagsalubong ang pagdidikit para magmukha po siyang ribbon. Ganito dapat ang maging itsura niyan. Pagkatapos, pumunta po tayo dun sa ating paru-paro. Ngayon, ang gagawin natin, gugupitin po natin yung gitna ng 0.5 cm lang po para matiklop po siya kapag nilagayan po natin, kapag pinagsama po natin yung ribbon at yung paru-paro. Subukan ko po kung sakto na yung gupit ko kapag dinikit na natin yung parihaba. Ay yung pinakagitna po ng ating ribbon butterfly clip. Okay na po siya. So ngayon, sa likod, lalagyan ng glue stick at doon po natin ikakabit sa butterfly o sa paru-paro. Siguraduhin lang pong nasa gitna. Pagkatapos, sa harap naman ng ribbon, lagay ulit ng glue stick. At ididikit natin ang parehabang magsisilbing gitna ng ribbon at ng butterfly. Pagkatapos, sa likod, lalagyan ulit ng glue stick. Doon natin pagdudugsong yung dulo sa dulo ng parehaba. Ayusin lang po natin yung paru-paro at yung ribbon. Kailangan gitna po siya. Ayan, ganyan na po yung magiging itsura. Pagkatapos, kukunin po natin yung ating assorted na mga botones. Kuha po tayo ng pwede natin ilagay na design. Try po ako ng iba-iba ditong babagay. So, naisip ko mas okay yung pearl. Since makulay na yung ating ribbon at butterfly. Lalagyan lang ulit natin ng glue stick sa gitna. Sakto lang po para hindi lumobo o mag-bulky yung buttons natin. Pagkatapos, kumana po tayo ng ating clip. Ididikit natin siya sa likod. Gamit muli ng glue stick. Lagyan nun sa gitna. Sa likod ng butterfly at idikit ang clip.
Lapit na po tayo matapos sa ating ginagawang butterfly ribbon design clip. Para ma-secure po natin yung pagkakadikit ng clip, idodoble lang po natin yung glue stick sa bawat gilid. Pwede rin po natin lagyan niya ng thin leather sa likod. Didikitan lang ulit natin yun ng glue stick. Hindi ko na po siya nagawa sa video na to, pero pwede po yun gawin. Pagkatapos, punta na po tayo sa ating fold over elastic headband. Pagsasalubungin lang natin yung magkabilang dulo. One centimeter po yung allowance na nilagyan ko ng glue stick at ididikit natin. Pagkatapos, ididikit ko naman yung 1.5 inches na isa pang fold over elastic. Kailangan po nagagalaw siya. Diyan po natin i-clip yung ating butterfly ribbon clip para po pang disenyo sa headband. Ganito po ang maging itsura. Salamat po sa panonood. Huwag kalimutan mong subscribe, mag-like, mag-comment, at i-ring ang notification bell.